Pudre plus Quatsa musika. O yan na naman kita sa sarong edisyon ng Las Quatsa. Kaibanan syempre ang sa kuya mga amiga na sobrang gagayon. Inot na inot. Syempre, si Miss Laika Bunyon. Alright. And of course, syempre, di man pwede mawala sa Las Quatsa. Kasi kung may Las Quatsa, may food trip. May man di magpaslok sa grupo ko di. Si Vanessa. Anong pinakamasarap sa tuloy na? Aray ko! Vanessa. Kapatid kami. How do you pronounce it? Bahaw? Correct na lang po ako. Paano pa sa Bahaw, Libmanan. Sa puro po yan. Kasi igwa po dumaning resort. Igwa dumaning beach na talagang super duper linaw. Bakong araw mo na super duper libog. Duman super linaw ang tubig na pag tungtong mo. Hiling mo pa ang ingrown kung sa imong bitis. Gusto ko ma-experience. Siyempre, kaibanan ta. Si Papa T, of course, ang sa tuyang sponsor. Kamo po, kung gusto po ninyo mag-relax, gusto po ninyo mag-study, tamaribok sa house, umahin kuryente, sa Papa Tatan Apartel. Magayon po naman mag-adal. Anyway, sige. Ada talato na paabot naman to. Bye! Sa wakas, nagkapot mag-gaya si Papa T kasi super pagal-pagal siya. Halik kaya siyang tugawi. Tapos birla kami ngunyan sa Bahaw na naman. Kasi mayaman siya. Siya pa nagda-drive sa to, oo. Of course. Tapos kami lang nasa special room. Kami lang talaga nasa auto. Bongga. Garotong namatimi na di man siya napirita, naiiba talaga kami. Bangka, nagalat to, alas 3 pa sa tuya. Ay talaga, masupugon man sa bangka. Bangka baga, maman feelings yan. Oh my God, super haggard na ako kasi sa bago nagpara-dive kami kung ano nagparagibo mi. Pero ngunyan, it's time na para mag-relax. Kaibanan ko syempre ang samuyang mga magagayo na kaibanan na nagdagdag sa bago si Vanessa lang. Tapos si Laika, ngunyan, kaibanan naman si Kylie. Kasi Kylie, sa iyang brother na si Mac, of course, kaibanan naman. Of course, si Papa Tiday panahali. At hilingan ni Pig present sa Pig anta sa to. Sa bago magayunon niya. Pahiling ang arag niyo. Pahiling ko sa inyo ang picture kanyo niyo. Sa bago arag niyo. Oh, diba? Super effect as in talagang bago kayo mag-irinuman itok mga 1 hour dahil sa mga pictorial gabus-gabus tapos di man gari mawara ang pagpipinaslu. Di ka man yan nagiinom be pero ika na nakakaubos. Pampira mo na yan. Grabe ka ba na yun? Pampira na yan. Pantulo. Uy, sa inyo na ilim mo itong gusto. Di mo kayo nailig si pagkabukas. Makurulitan na lang kami, mairuman na lang kami. Kaiba lang kay barkada kong milyonaryo na si Kapatid, milyonaryo. Yeah! Kapot-kapot ko ng microphone kasi pigpaparaagawan ako ng videographer tas editor kanini Kylie. Tama vlog na da siya. So, siyempre, pigpasampol ta kani si Vanessa tapos si Laika kang nakaagi. So, itatry ta kung paano ka. Explain mo lang kung anong gigibuhon ta, kung anong ginaribo ta sa bago, nag-dive. Sige daw. Yan na. Sige na. O yan na. Take over yan ni Kylie in 3, 2, So, ayan nga guys, kanina. Diba? So, yan po kita ngunyan digdi sa Bahaw, Libmanan. Kakatapos mi lang po mag-dive. Mga pirong oras kita nag-dive, mga 4 na oras po siguro kami yaon sa tubig Subago. Bago po yan, nagkaigwa kami ng seminar muna, orientation kung paano po talaga mag-dive. Syempre po, ang samuyang coach, si Coach Christine. Okay man lang yan. Tuod naman kami. Charot. Hello! Say hi po. Hello po. Hi. Good evening. Ang page ka. Paki-follow po. Please follow my page, Buthiar Bicol. It's a the first free diving school here in Bicol. Yeah. Yes! Of course. Unik pa sa inyong page, oh. Yan. Sa aga,
kami mabiyahe pasiring pagbalik ng Naga City. So gusto kong pasalamatan personally si Papa Tantan. Salamat sa pag-sponsor ka ni Gabus-Gabus. Sa di man yung mangyayari kung mayo ka. May bayad. May gadura ano. Sabi mo libre. Lista na lang ha. Alright. So yan, hanggang dyan na lang sa Mayagla Squatcha. Mabalik ulit kami kasi may sarap pa kaming Las Squatcha sa Karamoan sa Tugawi, sponsored by Papa Tantan. Yan na. pwede kita magduman. Pwede, baka rin pwede. Maduman ka sa... Dumang kita. Yan. Dumang kita. Oh, diba? Maduman kita. So we're out of here. Bye. Palat, follow pala nindo ang Papa Tantan Apartel, Papa Tantan The Explorer, RT The Explorer. Tapos, hello po sa kabos na mga taga-naga dyan, bisitahon po nindo ining sa Bahaw na sa ano ni? Puro Beach sa Libmanan. Bahaw, Libmanan. Alright, out of here. Bye.